So, nung inarangan namin ay kami po ay nagharang lang na nakatayo sa kalsada at tinulak kami ng mga gwardiya. So, nung nagtulakan ng mga gwardiya, sila po ay namalo sa amin, binalo. Karamihan sa amin, tinamaan ang pamalo ng walang haba sa pamalo. Wala sila pakialam kung tao ba yung pinalo nila. So, ang mga manggagawa at mga estudyante at mga ibang sektor kadamay umupo sa kalsada kasi nagpakita na hindi lalaban sa kanila. Pero ang ginawa nila, binaliparan nila ng bato sa gitna ng umupo na mga tao. Tapos, yung mga shield ay pinukpok nila doon sa nakaupo na mga tao. Kaya po, sa sobrang daas na ginawa nila, ay hindi naiwasan sa sakit ng kalooban ng mga tao, ng mga mamamayan, mga manggagawa, estudyante, iba ibang sektor, ay nagtapo na rin ng bato sa kanila. Pero hindi dapat magagawa yung mangyari yon kapag hindi sila nanguna mamalo ng mamalo sa manggagawa. Kaya po, kawawa yung manggagawa sa sitwasyon ngayon. Dahil daming sakit ang natanggap na hindi lang manggagawa, lahat ng mga nandito na sikto at mga estudyante nakaranas ng pananakit sa kanila. Pati pare, wala silang pakialam, gusto nilang paluin. Kaya marahas yung ginawa nila ngayong araw dito sa amin. Ngayong araw po, naganap yung ecumenical prayer na nagsimula kaninang mga bandang alas 2 ng hapon. Ito ay pagdarasal ng iba't ibang religious group para hilingin yung panawagan na katarungan at ustisya sa management at dinggin siyempre yung makatarungan at makatwirang kahilingan ng mga manggagawa na sila ay dapat maging regular na mga manggagawa ng NutriAsia at kilalanin yung iba pa nilang mga karapatan. Walang kinikilala na karapatan ang mga kapulisan na ito. Walang kinikilala na karapatan itong mga security guard. Well, in fact, nandun yung ground commander ng PNP. Yun nga gusto naming malaman kanina. Kung ano pangalan, hindi pa namin nakukuha yung pangalan. Nandun at hindi siya namagitan. Kung hindi, pinabayaan niya lang at malaya yung mga security guard na namalo, nanakit. At binuwag mismo, nakita nyo yung picket line, kung mapapansin natin dyan sa likuran, wala na ho. At winasak yung mga personal na kagamitan ng mga manggagawa na nakawelga. Kinuha yung kubol, winasak yung kanilang mga personal na gamit, yung lutuan, yung inumin. At maraming nasaktan eh, marami yung mayang sugatan. May kababaihan na pumutok yung uso dahil sa pamamalo ng mga security guard na ito. Walang habas na pamamalo, pamamato, no? Habang yung mga manggagawa naman ay dumidepensa sa gitna ng marahas na pagbuwag ng security guard at ng pulis na ito. Noong una naman ay mapayapa at may pulis pa tayo nakausap na humingi tayo ng permiso na magkaroon ng ecumenical prayer doon at yun ay non-violence protest sa mga suporta sa ating mga kababayang manggagawa ng NutriAsia at maayos naman na nakapag-ecumenical prayer tayo nung ako'y matapos na namin ang blessing, yung basbas eh bigla na lang nagkisikisan at ginawa natin ang lahat para mamagitan, pero talagang nagkapaluan na at ako'y naisalya sa gilid at sinabing wag nang gumitna sapagkat masasaktan din ako. At kawawa po yung mga nangyaring karahasan. Ang gusto natin ay kapayapaan at hustisya, ngunit yun po ang iginanti ng estado, ng mga gwardiya at pulis doon. At may mga nasugatan. Kung hindi pa may nagsisisigaw na kami taong simbahan, maaaring kami nadampot na at maaaring nakasuhan na kasama ng mga manggagawang nakulong. Sa katotohanan po, medyo nasaktan kami dahil kami talagang namimigil. Wala po kaming pinapanigan. Ang amin lang po ay ang karapatan. Ngunit sa kasalukuyan, ang mga may kapangyarihan at ang estado, hindi na rin nila tinatanaw kung tao po simbahan ba o sino ba. Basta't sila ay mananakit.
pagsamba at ang pakikibaka, pagpupuri at ang pakikipagkapwa, ang pagsamo at pakikisalamuha sa pangalan niya. Alang-alang sa kanyang kadakilaan, ang katarungan at kapayapaan. Alang-alang sa kanyang kalwalhatian, ang kalayaan ng sambayanan. Pagsasapamuhay ng ating pananalig, bunga ng pinakadakila niyang pag-ibig, ang gawa ng pananampalataya sa pangalan niya. Alang-alang sa kanyang kadakilaan, ang katarungan at kapayapaan. Alang-alang sa kanyang kalwalhatian, ang kalayaan ng sambayanan. Si Kristo'y sapat at ganap na kaligtasan ng ating kaluluwa at lupang katawan. Kung mahal natin ang Diyos, ang dukha at nagdarahot, ang api at hikahos, sa pangalan ni Jesus, kalingahin na. Hindi kami susuko. Babalik kami dito at makakailangan nilang managot sila sa ginagawa nila. Panawagan namin sa lahat ng mga sektor, sa mamamayang pinakaabuso, lahat ng mamamayan na nakaintindi sa aming laban, tulungan nila kami. Labanan namin to at hindi kami susuko.